What's up YouTube, TNB Bulls? Welcome back sa Top Notch Bully TV. Kung bago ka lang o nanonood ka sa channel namin, please do hit that like, comment, share, and subscribe button. At damay mo na rin ng notification bell para updated kayo sa mga latest uploads namin. In today's vlog, samahan nyo ako muli for kennel calf vaccine C yoga. At tanong natin kay Doc anong cause nito, paano iwasan, prevention. Siyempre yung vaccine as a prevention, pero we'll go more deeper para mas maintindihan natin. Tapos, ayun, papakain tayo ng dogs, morning routine. After na maglinis, pakain. Tapos kung ano yung may available na rin tayong moringa ngayon. Ginagamit natin siya. Source of, marami na siyang vitamins, minerals, and amino acids. Kaya, ngayon, ginagawa ko, hindi na ako everyday nagkakarots and apples sa kanila. Mix and match na ako, palitan sila ng moringa. Tapos, kasabay pa yung multivitamins nila. So, yun, tara! So yun guys, handa ko na yung pagkain nila. Bago tayo pumunta mamaya ng vet, at least nakakain na sila yun, nakaligo. Since kakaligo lang nila kahapon, so hindi ko na sila papaliguan. Usually, napaliguan ko sila bago tayo pumunta ng vet para prepared na rin sila. Kasi 'di ba pagka after vaccines nila, bawal sila maligo or mabasa muna ng mga ilang days. So mas maganda na prepared tayo. So yan, nalinisan na sila. Yoga Cardi. Yan. Pakain na tayo itong dog food. Tapos ito. Tapos nililinis natin lagi itong mga bowls nila. Before and after magpakain. Nililinis natin yan. Para maiwasan din natin yung contamination and para sanitize din tayo lagi. So yan, dog food muna. Ito kay Cardi itong malaki. 1 cup lang siya ngayon guys. Kasi dinadayat, dinedieta yan. Napabawas din ni Doc. Sad na siyang mabigat. Yan. May yoga naman to. Tapos, ito moringa. Lalagyan ko na sila. Pinagpapalit-palit ko na ngayon yung may day na may apple and carrot sila, tapos may day na moringa naman para interchange, palitan naman kasi over vitamins, pagka na-over vitamins din sila pwede rin mag-cause ng toxicity sa ating mga dogs. So ginagawa ko, palitan na lang para sure tayo. Tapos ito naman yung sodas Cardi. Tapos kay yoga. Ayan. Ayan. Tapos pwede na rin natin sama yung vitamins dito guys. Kuha na ako. Para isang preparation na lang, diretso na sa kanila. Ayan, makikita nyo ba? Vitamins. Importante ito guys, panlaban din nila to. Para confident tayo na may panlaban sila sa mga sakit. Oh, yes, Daddy. Aside from pagiging malinis natin, syempre kailangan din nilang may panlaban. Ito, yoga. Tapos kay Cardi. Tapos pag-agin ko lang yun guys. Halo-halo lang. Bawas pa tong pagkain ni Cardi na to guys. Usually dati binibigay ko 2 cups siya eh. Ngayon pinabawas nga siya ni Doc dahil mataba na rin. Saka iwas din tayo sa overfeeding kasi di rin maganda sa dogs yun. Pwedeng mag-malfunction or di mag-function na maayos yung kidneys nila. Yan, dahil sa overfeeding. So yun, tara, pakain na tayo. So ayan, habang iniintay natin yung dalawang matapos kumain, pakita ko sa yung mga Persian. Nanganak yung Persian namin eh, pretzel. So dalawa.
Apat to eh. Kaso hindi nakasurvive yung dalawa. Nakita namin eh. Late na. Nasa ilalim sila ng cabinet. Ito yung black ah. Yan, healthy naman sila. Malusog. Yung white. Diyan ang mata nito yung blue eyes. Yan, may mga owners na itong mga to guys. Dalawa lang silang nakasurvive. First, ano niya to? Mga punang anak ni Fredset. Yan, naglalaro sila. Ang ganda nilang tingnan pag naglalaro sila. Kumain na rin itong mga to eh. Yan, poodle namin. Pichi, mahilig magpakamot. Lola Pichi, mga 6 to 7 years old na rin to guys. Siya ang senior namin dito. Nawala na yung mga kasabay niyang bullies eh. Yung mga nauna nating bullies. Ayan. So tapos na kumain tong dalawa. Ayan. Ganyan ginagawa nila pagka after nilang kumain. Yan. Ayan. Nabalibag na lang yung mga pinagkainan nila. Yan. Tinatanggal ko agad yan guys para ugasan. Bago pagkatas pa inumin. O, tapos ka na. Hoy. Good girl. Liit pa rin ni Yoga. Pero bumibigat, lumalapad. Ikaw, uminom ka na eh. Ito si Cardi, ganyan siya guys. Oh. Pagka may tao, yan. Wiggle-wiggle, buong katawan. Friendly siya eh. Tapos kukunin niya yung laruan niya. Papabato niya. Gusto niyang pa-fetch lagi pag may mga taong lumalapit sa kanila. Ayan. O, inom muna si Yoga. Balikan ko kayo guys. Ayan sila guys. O, ganyan sila maglaro. Nagre-wrestling. O. Diba? Nila. Ayan. Ayan yung nanay nila. Pretzel! Pretzel! Ayan. Pretzel! Pretzel! Mahilig din magpakamot. Pretzel! Oh, Pichi. Oh, yan. Gusto mo rin pakamot. Oh, yes, Yan, Daddy. nagsaselos na yung dalawa doon, oh. Pretzel! Persian. Saka poodle. Yan. Aso't pusa pero magkabati yan. O, diba? Hindi mo. Whitey. Pares silang babae guys eh. Cute. Bigyan ko munang inumin si Yoga. Munang inumin si Yoga. Yan. Galit na siya. Kalimutan natin inumin niya. Yan. Tapos, tinisin na natin yan. Hoy, ikaw. Tapos ka na. Mamaya. Up. Tinisin natin yan. Turn nyo lang. Kumain. Yan. Mamaya kayo maglaro ulit. Yan. Ito matakaw din sa tubig to eh. Tayin lang natin yung service guys. Sasakyan natin tapos samahan pakita ko sa inyo yung kennel calf vaccine ni Yoga. Yan, balikan ko kayo. So yan guys, nandiyan na yung sasakyan no, pero tirik yung araw kasi, minute. So iwasan muna natin magbiyahe. Mamaya na lang, di naman urgent yung for kennel calf vaccine ni Yoga. Tapos pag ganyan mainit guys, ginagawa ko, wag nyo silang iiwan ng hindi nyo sila na babantayan or hindi nyo sila nakikita. Madalas from time to time that sinecheck nyo sila pagka mainit ang panahon na ganyan.
Tapos, bigyan nyo sila ng fan. Yan, kung di kayo naka-aircon. Kung di sila naka-aircon, yan, fan. Pero confident naman ako kasi may bubong dito. Yan. Nasa shade sila. Tapos, bigyan ko sila ng tubig. Pwede nyo rin lagyan ng yellow yan guys, para mas madaling mag-cool down yung katawan nila. Tapos, para sigurado, from time to time, hinuhost ko din yung mga katawan nila. Yan, para mas madali natin silang mapreskuhan. Madali silang mapreskuhan. Lalo na kung ganyan kainit yung araw or direct na direct. Para maiwasan natin yung heat stroke. So, yan, bigyan ko sila ng tubig. So, ayan guys. Umiinom sila, oh. Init na init sila. Lalo na yung panahon natin ngayon, yung araw natin ngayon. Palabas talaga. So, yan. Binigyan natin sila ng tubig. Fresh water. Tapos, electric fan. Para madaling mag-cool down yung mga katawan nila. Tapos, spritz ko sila ng hose. Para makaiwas tayo sa heat stroke. Okay, inom muna kayo. Okay. Kakaligo lang kasi nila kahapon guys, kaya hindi ko na rin muna sila pinaliguan ngayon. Kasi hindi rin magandang lagi silang naliligo. Mga natural oil sa coat nila is nawawala din pag lagi silang naliliguan. Yan. So ayan guys, spritz. Hugan ko lang sila ng tubig para mapreskuhan lang yung mga katawan nila. Sa init na yan, talagang mahirap kalaban ng init. Heat stroke ang kalaban natin pagka ganyan. Tapos yan, inaano ko rin yung cage nila para mawala din yung init sa mga matings. Yan. Yan, gusto ni Yoga yan, no? Cardi umiiwas, eh, oh. Yan. At least sigurado tayong naku-cool down natin sila pag ganyan kainit. Ayan. So yun, balikan ko kayo mamayang hapon. Kasama ko kayo sa Shipper Key sa Kennel Calf Vaccine ni Yoga. Ayan. Yun, mamaya. So what's up guys, ayun, nagka-problema lang ng konti yung mga clips natin during the time na nasa vet tayo. Pero ano nga ba ang kennel cough? Ang kennel cough guys is a respiratory disease which is mainly caused by Bordetella, Bronchiceptica, and canine parainfluenza virus. Huwag tayong makampante guys kung may vaccine na yung mga dogs natin against this disease. Kasi pwede pa rin makuha to from other microorganisms. Tapos transmitted siya through airborne droplets, contamination sa mga food bowls. Kaya dapat lagi natin nililinis before and after nilang kumain yung mga food bowls. Tapos paligid nila, make sure na lagi malinis. Pwede rin siya makuha through direct contact sa mga dogs na infected or sick dogs na meron nito. Kaya tinawag siyang kennel cough because highly contagious siya sa mga dogs nasa mga kennel.
or mga dogs na laging na expose sa ibang aso. Sa mga nawawalk na dogs, sa mga dogs na nadadala sa gatherings or shows, yan. Effectivity niya, 6 to 12 months. Pero depende yan dun sa exposure ng aso or dun sa factors or kung nasa high risk factors ba siya lagi or sa mga environment niya, guys. So, ayun nga. Tapos, highly contagious siya, guys, pero hindi naman siya yung life-threatening. Pero depende rin, pwede rin siya maging severe tulad sa mga puppies and adult dogs na may hina ang immune system. So, kailangan pa rin natin talaga, kung akong tatanungin, kung kailangan ba to or recommended ba to, yes, para may protection yung mga dogs natin. And advance yung protection natin para, sabi nga prevention is better than cure. Nag-invest na rin tayo, nag-alaga na rin tayo ng mga dogs, guys. So, mas maganda na mag-invest din tayo para sa protection nila and health nila. So, yun, one more thing nga pala, guys. Aside from nag-invest na tayo, syempre, gusto natin is yung comfortable lagi yung mga dogs natin. Ayaw naman natin na may nararamdaman sila or at illness sila. Maganda na lagi silang healthy para masaya din tayo as a dog owner na nakikita natin na okay lagi yung mga aso natin. Dahil na nasabi ko, huwag tayong makampante pag may vaccine na, or huwag din natin na hayaan na ubo lang yan, mawawala din yan, kasi it can progress, guys, into secondary problems like pneumonia. So, laging dapat maging observant and responsible as a dog owner tayo, guys. Tapos, ano siya, pwede siyang ibigay through oral injection sa under your dog skin, and yung kayo, guys, ginawa is through intranasal or sa nose niya. Depende yan sa vet natin kung ano mare-recommend niya para sa effectivity sa ating aso or depende sa behavior ng aso natin. Kung kaya nang i-manage ng mga vets natin, kaya natin i-manage yung behavior ng aso natin. So, yun. I hope ay mga natulong kami sa inyo sa mga previous vlogs namin. And maraming salamat nga pala, guys, sa mga nanonood, sumusuporta sa mga vlogs natin. We'll be doing more vlogs, contents, masasayang contents, informative contents na pwede namin i-share sa inyo lahat, sa inyo mga ka-top notch bully. So, kung bago kayo nanonood kayo sa channel namin, please do hit that like, comment, share, subscribe button, guys. Please, para dumami pa tayo, marami pa tayong may share na vlog sa inyo. Up until the next vlog, Top Notch Bully out. Peace out. Stay safe lagi, guys. Ingat, ingat. Up until the next vlog, subscribe. Hey, tara.